So yun mga par, good morning. Papasok na ako dun sa pabay project dun sa mag-asawa matanda. Araw ng Lunes, time check 7:45. Yun. At nagsaing na ako dito para may pagkain na yung aking binan bago umalis. At in-order ko na lang siya ng ulam. Nakatid na lang dito, gulay. Ayan. Panibagong araw naman. Panibagong vlog na naman ng ating mapapanood ngayon. Ayan, diretso na po ako. Okay, let's go! Ang ginawa mo kagabi? Oh. Ang pato. Sabi ko sa'yo, mag-inom ka, yung walang mga Dilo! hindi ka nagsuka ng lubo, yan Lalagay yan. ang problema ko, Sige! kung dugo, walang problema, kung isuka mo tayo na ang dugo, normal pa yun, pag udo, Pag-udo. Yari na, tino. Matay ang kinabuhi. pag tayo kinabuhi, kung nagsukin mo udo, Yari ang kinabuhi. Tino. sugot ka lo, sukahin udo, mayag ka lang dugo ang isuka mo, kisa udo. Ano? Tumawa pa po. Tumawa pa. Unto pa na ito Pag sumuko ka ng dugo, huwag ka problema. Normal yun. Pag udo ang sinuka mo, yun ang katakot mo. Walang gamot yun. Tumawa. Tumawa si Jill. Pag dugo, normal yun. May gamot pa. Pag udo ang sinuka mo, tayo na delikado na yun. Ayun, salo. Ayun ang buhay mo, no? Ay, tayo ang Kumamang kapon, nag-video ko yan, no? Ha? Nag-video ko. Bahay. Yan, no? Patay ka. Bakit? Wala. Nabitan. Dinaya ba? Dinaya. Talaksik mo eh. Ilan? Tatlo? Saan galing? Happy ako kagabi. Bigyan ng alawa ko. Gabi. Putulin ka pa. Tingnan mo. May sobra.
Repeat. Paano pa ba? Oo. Nabulabog mo yun. Wala dyan, Maxi. Maglipat. Kahapon. Ano ako eh. Muna kayo. Mas mausok to dyan. Subukan mo. Sa ilong. Subukan mo. Mausok yan. Ayop sa tayo. Binura ko na nga. Wala pa nagawa. Basketball na agad sa tungan. Oo. Sinabi 4. Liga? Hindi. Interculo. Dana, di na ako nakaiba. Dahil Lawas na edad. Lawas na edad. Wala nang hollow block. kaya yung CR na walang pinto. Oh! Oo. Magistrado na to. Bagal! Puro bagal lang ay kuminto. Puro bagal. Lakas daw ng... Ay, Ang bilis ang camera, ang bagal ng trabaho. natapat forward. Sa akin, di ko na pinuward. Kuha sa pawan ng tugtog. Ano ko ako ng ano, bakal. Amo. Amo. Bakal. Itong tinimim. Sagatcho. 9. Meron, dalawa. 9 na lang. So 9 na lang daw yung ano, kukunin. 9 mm. MM9. Huwag na tayo.
9 feet. Ah. 9 feet. Lumasulagay ka na. Hollow block. Tama talaga. Tama talaga. Yung mga hollow block para tapos na to ngayon. Tapusin na natin ngayon. Overtime. Ha? Tatapusin na natin dadala. Hmm. This time. Tali. Alambre. Good. Yo, tali. So mga chip, maganda. Wala nang malakas dito. Mga chip. Nakachip tanong. Kung mayroon pa Salamat sa copyright. Banyo. Yan o. Lawak. Yan ang kanila. Bupo ka na kita. Para hindi ka na makita niyo. Dito, meron na. Doon sa kila ni Miri, meron. Doon sa kila ni Miri nga, makisirat ka doon. Ako nagkakasa pa na laman. Ano naman? Mamaya yan, hindi sa pitataan yan, sa nguso na. Alak pa mo. Nalaman pa tawag ng ligasan. Nakagabanggaan kanina. Pwede yung sa bago mag Santo Domingo. Dito. Parehas mo. Lagi naman dyan. Baka dun sa may papasok. Doon sa may binahaan, May mulinuhan. doon sa may binahaan, Oo. di ba may ano doon, may ano yan? Ali. Hollow blocks. Deliver. Deliver. Hollow blocks tsaka yung buhangin. Ubus na yung ubus na yung hollow blocks kaya naghihintay sila kagatcho na ka-Arnil para dito. Limang patong na CR. Araw ng Lunes, Pecha 4. Happy birthday. Ano ulit? Happy birthday, Kuya Noli. Ayun. Amoy. Happy birthday. Alam mo yan, Alfonso na si tatay. Oo. Wala. At yung hinukay dito, yan na sa loob. Inilagay para diretso na panambak. Si Tilo.
Saan natamaan yung paa mo? Saan? Doon sa bato. Hindi pa kayo pumunta doon sa bahay niyo na ano, nagiba. Pinuntahan niyo na? Oh, ano? Wala na talaga, pati yung mga yero, sinanod. Kaya na, nagkakaroon ng kurtina. Magtatayo kayo na doon. Kailan yung lupa yan sa inyo din? Hollow blocks. Yung halo. Ito yung ginawa kahapon Kalahati, ang gulo. dito. Ano Nay? Amo na? May nakam. Mag-ano na? Bigkaon. Nagkaon. Ano pagkaon? Nag-alok si nanay. Wala. Alok mag-snack. Mga ano ni, ayan na yung Snack daw, snack. Oh, luway-luway. Snack time. Snack time. Ayan na. Ay, bumuon yung ano. Bumuon yung gulong. Kalahati. Ay, muntik sumayad yung muli. Ay. Ano niyo po sa aking upload. Yan. Dapat banting nga pala kaya ano kay Kuya Noli Vlog. Dito ba? Diba kung nandito na tayo? Snack time. May pansit. Hindi ko na naman magsusuporta sa atin. Ay, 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 ay. Hindi ko na alam kung saan ko lalagay ito. Kaya magugutom ka talaga. Ayan, pansit. Pansit. Amo ay. Amo? Ang sabaw. Amo. Walang sabaw. Pansit. Nadamihan yata yung pansit. Ayos ay. Sarap pansit. Merienda, sinapot at pangkit. Sarap! Lupit. May maruya pa. Dagos nga ni. Kawang pa mo sa dilog, Manarnil. Ha? Kawang pa sa dilog, di ka magkabit. Ayan. Lupit to? Amo. Grabe talaga magmahal itong pamilya na ito sa trabaho. Ka. Saral ka na. Lupit talaga. Kain na. Kape, di. Kahit ng tubig mo. Ayan o. Namala, nagmerinda si Presidente. First time. first time in the future. Sarap ng pansit. Sarap ng pansit. Putol tayo ulit ng bakal. Nalagay dito ni Kagatso. Kasi di makapaglagarian si Kagatso. Sakit yung kamay. May pilay. Kaya ang ginagamit niyang kamay, ayan lang. Kaliwa. Si Tilo. Hakot ng hollow blocks. Saka si Papa ni Mary. At si Miss Teacher. Amoy. Hakot sila ng hollow blocks. Si Sir. Ay, grabe yung ubo. Ti.
Umuro. Tatlong bakal. Amo na. Amo na. Ay. Yo. Kulot-kulot tayo ng ano, ng tali. Pwede pa to. Pwede pa to. Sayang naman ito eh. Steel hook. Ganyan lang. Ha? Oh? Ano?
Sabihin natin pag nasira. Sabihin natin nakakanap. Api na kanabis. Kuha ka ng bago para masira. Di kahit luma. Kuha ka ng lugar na luma. Ganhan. Papratisan. Puro silinyador Hindi, lang. praktisan muna sir yung sidecar ni Gatcho. Yun talaga walang ano yun. Walang tumba. Kalaban mo lang, bangga. Marunong kang motor, Lo? Sigurado ka? Pamotorong kita maya dyan sa motor ko. Marunong ka? Ha? Marunong? Ayang motor ko. Kaya mo? Ha? O, sige mamaya. Sigurado ka? Puto baka madisgrasya yung motor ko. Marunong ka? motor. Pag-driving ko mamaya yung motor ko. Marunong nga rin. Marunong nga rin siya motor. Sa truck na marunong rin siya mag-drive truck. Bako nga. Yung truck ni Miss Hardware, kaya mong dali. Halo ko pala sa kilo. Marunong ka rin mag-motor. Init sa Pinas. Hirap kumita ng dollar dito sa Pinas. Okay. Ay, meron. Anak ko bro. Kat ba yan? Dalawang sako. Yung siya ay nag-ahakot sila ng buhangin. Kaya sila nag-ahakot ng buhangin. Hindi mo kano ka mo? Kaya mo yan. Yan po si Sir. Nag-ahakot ng hollow block. Gamit mo atin, sensitive. Bakal dyan? Hindi na naman gamit. Yan, ako naman ang mag-ahakot ng buhangin. Mahakot ng buhangin. Baka malikot sila. Ha? Yan si Tilong muna yung ano, videographer natin. Ayan, ang dami niya. Ito, yun. Pupukpok. Yun. Dalawa na ang buhangin. Ayan. Yo, what's up? Yo, what's up? Yakapin mo ako. Yo, what's up? Yun. Pahap ko din magkasipon.
Dami ako siya. Sabihin. Moy! Lapit si Tilo. Balikot ko sa Pangalawang halo. Ano? Makan ako ng simin. Pag nagsasalita ka kasi dahan-dahan lang. Kaya para maintindihan. Muldihin mo lang yung salita mo.